Ano pangalan mo, kuya? Ano po? Surrounding pagkasing. Bugoy. Yan si Bugoy. Sama ka pala. Mas mura ba talaga dito? Dito. Ito na pala yung bodega ni tatay. Ayan. Parking idol. Ayan, bodega ni tatay. Ano ang restaurant yan? Nanay Binis Kitchen po. Good afternoon po mga Kabigulano. Meron po kami ngayon pupunta po kami ng Alabang. Bali, pupuntahan po namin yung bodega po ni tatay. Doon po yung mga murang bilihin. Iba't ibang mga items na malapit na po kami sa Alabang. Ayun, sa Putatan, Muntinlupa pala. Bali, sinama po kami ni Joseph. Kasi si Joseph po yung nakaalam doon. Kaya po kasama ko si Joseph. Yan. Siyempre si Mrs. Saka yung isa kong anak. Ayan. Punta na po tayo. Ang mga Kabicolano, kung pupunta po kayo dito lang po to sa Alabang. Dito lang po sa unahan sa bayanan, no? Sa unahan ng iglesia. Yan, papunta na itong Muntinlupa, no? Ay, tawag ito? Yung Bilibid. Hindi na tayo abot sa Bilibid. Ayan. At makakabili tayo doon ng mga murang. Ayan po mga Kabicolano. At malapit na po. Ito na pala yung bodega ni tatay. Ayan. Parking idol. Ayan, bodega ni tatay. Ayan pa yung iglesia. Unahan pa pala yung iglesia. Katabi lang. Bago nga. Hanap tayo ng parking dito. Dito idol, pwede dito. Ayun guys, dito kami sa tatay. Buto yung mga murang bilhin. Gano'ng ganito? 40 cents. Ito po mga kaibigan, 40 lang. Ang dami na laman. Ilan laman ito? 50 po. 20. Tingin ako nito. 30 lang dyan, sir. Ito mga Kabicolano, 30 lang. Ito mga sardinas. 16 pesos lang. Ayan. Ito Sunrocks, 5 piso. Ayan, dishwashing 75 lang. Ayan, Gatorade, 55 lang. Mura, di ba? Del Monte, ano lang yan? 25. Yung malaki, pineapple, 90 lang. Gatorade na napakalaki na. Ano lang, 85 lang. Ayan po, kung magawin kayo dito, ito lang po sa Alabang. Yung price nito, Ito, 45. ayan, 45 lang po ito. Sa labas magkano kaya to? Ano yan? Wait na, gano'n. 50-60, ano? Ne, ano na nabili mo? Meron naman.
Ayan po, Alaska po, 13 lang. Tatay kasi nakuha siguro to sa pabrika. Kaya mura dito. Ito po, Coronation, 45 lang. Maling, 85 lang. Oh. Presyo ng ano yan, 105. Great taste. 5 piso lang. Ang dami namin nili. Oh. 900 po, 900 po. Ano yan ma'am? Sa iba, 1 to yan. Budigan ng tatay. Ito, utang 15. Isang haba na 15. Ayan, 67 lang. Likas papaya. Modest. Ito, dab na ano. 130. Mura lang. Sale ka, 16 pesos lang. Dab, 30. Ayun o. Ayan o, diaper o. 280 lang to. Ayan, 280 yan. Ayan, ito. 35 lang. Paper towel. Ito. 35. Ito, pop up tissue. 25 pesos. Gano yan? Ayan, downy. 10 piso lang. Ayan. 10 piso. Mura lang dito. Iniilaw. Ayan, cube, snore, 5 piso lang. Pare, ang sipag oh. Ayan, dishwashing liquid. Ayan, 75 lang. Okay lang, sir. Oh, 75 lang oh. Isang galon. Yung maliit, dishwashing, 25. Oh. Ayan. Ayan, 75 din. Itong, packaging tape, magkano yan? Ayan, packaging tape, 35 lang, oh. Binibili ko 50, ah. Oh, kukuha ako, bibili tayo ng 4. Shout out. Sa akin yung tip, ha. Sa akin yung tip. Ayan, Emperador, oh. 200 lang. 200 lang. Malaki na yan. Ito, oh, 200 lang, oh. Ayan, oh. Malaki yan, yung pinakamalaki. Ipit, piso. Piso yung ipit. Ito, magkano to? 85 lang. 100 plus to eh. Pang ano sa lamok. Kami nabili eh. Ayan, 552 na. 28 lang oh. Yung ano yan, tausi. Liver spread. 40 lang. 552 na, 25 pesos. Ito, si ate, magkano kaya to? Nasa video ka te. YouTube. Nanood ka sa YouTube. Ayan. Ayan, Century Tuna Flex. Oh, 35 lang. 55 sa iba yan. Ayan oh.
Century tuna. 50 o premium red. Ano? Mura na yan. Ah, si mama? Neo? May basket oh. Basket. Ilagay mo na. Ilagay mo dito, puno na yun eh. Ito bigas, 800 lang. Kopi ko, magkano to? Kopi ko, single, 5. Ito, gatas. Gano kaya to? Bear Brand, 70 pesos. Oh. Ano, kumuha ka ng ano? Inumin niyo mamaya. Sige. Nestle. Gano to? 7, Coronation Condensada. Ito, Coronation 45 lang. Yan, kukuha ko ng isa. Inumin namin mamaya. Toothbrush. Sama mo na lang doon man sa ano. 15 pesos. Yung ano natin. Oo. Ito na yung pinamili namin. Meron na kami na ano. Dami na namin nabili. Meron pa doon. Ayan, magkano to? 15. Ayan, 15 lang. Oh. Panchaw. Oh, 15 lang yan. Ikaw pre, ilang ka? Magkano ka? Lotion. Yan ang anak ko, oh. Bumubuhat na, oh. Yan, lagay mo lang. Yan. Ito, biskuit, 185. Hanger. Hanger, pipitan. Hanger. Yan, oh, 5 isa. Yan, seafoods. Noodles. Kung ano kaya ito, bili tayo ng dalawa. Ayan. Ito yung pinamili namin. Oh. Dalawang 45. Isang 35. Dalawang 30. Dalawang 35. Isang 112. Isang 95. Ano si Joseph? Dalawang 18. Isang 42. Ayan, mga mura lang yung bilihin dito. Eh. Ay, isang 7. Ang gaganda pa ng mga tindira dito. 42. Dalawang 15. Tatlong 35. Isang 85. Isang 79. Tatlong 8. Walong 5. 6 na 12. 12 8. Joseph, nasa na? 5. Isang 75. Kaya mo nagsabi. Isa pang 65. Basa ang Isa pang 8. Tinanggal mo pa yung kawit. Dalawang 5. init. 12. 6 na 12. Dalawang 15. 4 na 10. Isang dalawang 75. Ayan po guys, yung mga pinamili namin. Dalawang 110. Pero ba rin? Isang 48. 6 na 28. 4 na 35. Asal yun, no? Tatlong 13. Kano? Dito ko sa kabilang magkano. Magkano binayaran mo? Ha? 2,800. Mura dito eh. Oo. Mura talaga dito eh. Sila po. Ayan, si ate. I-check niyo muna yung pinamili namin. Hello, shoutout yan sa inyo. Thank you po. Hindi pa? Thank you po. Thank you, hello. Mura yung mga paninda nila dito. Kaya, ayan kuya. Dahil mong pinabili ha. Oo, sir. Mas mura ba talaga dito?
Bagsak presyo dito. Talagang binibenta mo rin yan? Hindi, panggamit ko lang. Ah, ang dami naman. Ay, nag-ano ka, no? Na meron kasi ako regular customer. Tapos, kailangan kasi ng tape. Kaya, mahal kasi tape ko. Oo. Kaya dito. Mag-shoutout ka muna sa Bicolano Elvin Vlog. Ay, ano ang pangalan ba? Bicolano Elvin Vlog. Sarap. Ito? Ayan. May sticker? Oh, may sticker. Naubusan na eh. Sunod na lang. Anood ka? Check ko mamaya. Oo ah. Salamat. Ingat ka palagi. Bicolano Elvin. Ayan, sasakay na namin. Ito si Kuya. Das, meron pa doon. Ha? Ate, salamat sa ano ha. Sa pagpa-ano sa amin, pagpa-parking. Ang ganda naman ng ano nyo, restaurant. Ano ang restaurant yan? Nanay Binis Kitchen po. Pag magaway po kayo dito sa ano, Bodega ni tatay. sa katabi ni Bodega ni Tatay. Ayan po, punta po kayo. Ang dami nilang ulam dito. Masarap na. Meron kayo sisig. Ano pa? Sisig. Oo. Ayan po, Nanay Binis Kitchen. Ayan. Pasyal po kayo, magaway kayo dito. Dito lang po sa Alabang. Ayan, mag-soft drinks muna mga. Shoutout naman dyan. Bicolano Elvin Vlog. Elvin Vlogs. Yan. Nandito yung mga tao ni Bodega ni tatay. Hello, sir. Yan. Ako na magbabayad nito. Ayan. Yan guys. Tapos na rin kami. Sir Elvin Vlogs. Ano pangalan mo kuya? Sa Randy Pagkasing. Bugoy. Yan si Bugoy. Kasama nga pala namin si Kuya Elvin Vlogs. YouTube, yo, what's up? Yo, nandito nga. Kami nga pala yung tao ni tatay. Kami nga pala yung kawan ng bodega ni tatay. Wala pa po yung iba, yo, what's up? Ayan, ganda na ano nila dito. Tingin ako ng ano. Kain po kayo dito. Guys, maraming salamat. Suportahan po Bicolano Elvin Vlog. Ingat po kayo palagi. Bye-bye po.